Good morning mga kajak. Medyo gulag-gulag book natin. Pasensya na. Anyway mga kajak, ito yung ating project car na Ford Focus. Ayan. So ito mga kajak, ipakita ko yung problema. Ito yung long cranking. No? Long cranking ang tawag dito. So, tignan natin, no? Kaya, start natin para malaman yung sinasabi ko. Cranking to mga kajak, no? Okay, try natin. Okay, start, on. Yan. Kung maramdaman nyo, may umugong. No? Yung fuel pump nya. So, start tayo. So, one click. So, ito yung kanyang fuel pump. Nandiyan magkakasamang fuel pair. Anyway mga kajak, ito yung ginawa ko na to dati. No, nag-open ako dito. Kasi anytime pagka madali nang buksan. So anyway, ganito lang mga kajak yan. Madali lang naman yan. Alisin o. Kita nyo. Tapos babaloktutin nyo lang yan. Yan. Oops. Yun. So, ganyan. Tapos, yun. Natin yung wire. Yun, yung kanyang wire. So, kaya ito, naglagay ako dito ng access kasi para madaling makuha itong fuel system natin. Kaya yan, ginawa ko lang yan mga kajak to. So, pagkatapos yan, baluktutin, balik nyo lang, lagyan nyo lang ng beta gray o ano man, o ano yung pwede yung going lock. O kaya maglagay kayo dito ng bakal na iikot nyo lang para maglalak siya. So anyway, palitan natin to, tanggalin natin tong wire. Alisin muna. Oh, ayan, alisin na natin tong wire mga kajak. Oh. Tapos ito yung ginawa nating style. Oh. Idaan lang natin dito ng konti. Ayan, mahawit natin. So anyway, pagtanggal nito, alisin natin tong kanyang hose. Ayan. Para ayun. So tanggal na natin. Tapos tabi muna natin yung ayan. Gamit tayo na special tools natin pantanggal ng ating ayan. Okay. Punas-punas tayo. Ito ang pinakamahalaga na tools. So, mahalaga ito set nyo muna na maayos. Ikain nyo sa yung pinakagatlanan niya. Tapos, ipitan. Sakto. Pag sakto na siya, ipitan nyo lang. Yan. Iba-iba ang iba-iba ang technique ng mga mekaniko. Pag nagbubukas nito, lalo na walang ganitong tools. Pwede nyo tiktikin niya mga kajak. Titiktikin nyo dito. Tapos titiktikin nyo unti-unti. Pero mas maganda pagka meron tayong tools talaga. Kung meron tayong mga special tools. Yan. Yun. Yun. So, nakuha na natin. Tandaan nyo lang mga kajak kung saan direksyon yan para hindi kayo malito para kapag binalik nyo. Ito yung kanyang fuel pump, fuel filter, at saka yung kanyang floater. So kunin natin yung bago. So mga kajak, sa Lazada order ko lang ito, magkano lang. Mahal to, pero sa Lazada nakuha ko lang to ng 2 plus. So itong itong floater natin. Pasok na to. Make sure na ayos. Kasi ito ang mahalaga. And
din yung goma. Siyempre, tulungan natin. Balik natin yung goma. Yung setup natin kanina, ay alisin natin yung takip ng bita. Yun. Pasok natin daan-daan muna yung ating floater para hindi mabali. Tapos pwede natin ilagay na. Yun. So yung ating goma, huwag kakalimutan. Diyan. Yun. Ating hose. Yan. Kung saan siya. Yan. Makikita nyo naman yan. Para hindi kayo malito. So, pagka nasapag yung ganyan, kaunting press para kumagat. Tagilid. Hinihilid ha. Sibalik na natin. So napaka-convenient yung ginawa natin na ginawa natin dito sa kasi iniipit ko lang yan dito mga kagawin. Kaya meron kayong sobra dito. So, start muna tayo. Yung ating ayan, tinago na natin. Nasa ilalim naman yung sunolid na hindi masyado maselan yan. Okay? Ayun. Yun. So one click mga kajak, no? So kanina long cranking. So start ulit tayo. Yan. Isa pa. Start tayo. Maririnig natin fuel pump. Yun. Start tayo kung one click na mga kajak, oh. Start. Ayun. Mas mabilis na yung response ng ating cranking ng ating tinatawag na sa ating pag-start ng ating sasakyan. So anyway, ganun lang mga kajak. Okay na ito. Balik na natin. Patay ang susi. Ayan. Dati napakahaba yung cranking niya. Ngayon sandali na lang. Starts. Click. Ayun. Okay na yung ganun. Kasi yung na talagang ilang second andar. Ngayon andar. Okay na mga kajak. So ganun lamang, no? So nagda-diagnose naman tayo. Makita natin kung ano yung pagda-diagnose natin. Okay.